Hello guys! So, nagugutom na ako guys, kaya buksan natin kung ano yung ulam natin for today. Silipin na natin. Oh, nam nam! So, meron na tayo dito, ano ba to? Wait. Butter chicken. And meron tayo dito, rendang. So, beef rendang po. So, kung makikita nyo, check natin. Ayan yung kanilang beef rendang. So, yummy. So, nakatikim na ba kayo ng beef rendang, guys? Masarap to, guys. Ito po yung parang, same siya sa beef curry. Yun nga lang, ang kaibahan nila is, tuyo lang siya, guys. Okay, tuyo yung kanyang sauce. Yung pagkakaluto sa kanya. Medyo tuyo siya. Pero same sila. Spicy din to guys. Masarap siya ha. So tikman na natin. Yummy. Meron na akong rice dito. Ayan. Nga pala kain tayo guys. Ang sarap ng sauce nila. Grabe. Kahit sauce lang yung kainin mo eh. Busog ka na. Ang sarap ng beef rendang. Sobra. The best. Sarap ng sauce. Wait lang ha. Ayan o. Kita nyo yan? Tinitinidor ko na lang eh. Ang sarap. Ang onion. Diba? Sticky yung rice, kaya kahit magtinidor kayo, okay lang. And yung butter chicken natin. Butter chicken. Man. Burp, burp. Tapos, Coke. O, diba? Pero hindi ako laging umiinom ng Coke, guys. Ano lang, paminsan-minsan nagko-Coke ako kasi matigas din ulo ko minsan eh. Pero, ang lagi-lagi kong iniinom ay water. So, paano ba yan guys? Uubusin ko muna to guys. Uubusin muna natin to. And, see you again sa aking susunod na upload. Thank you for watching guys. Bye-bye!